Kamusta na mga katiklop, mga kapadyak, or kahit anumang gusto nyong gamitin na term dyan. Welcome sa unang post ko sa Folding Bike Check. Ginawa ko tong channel na to unang-una kasi malaking fan ako ng mga folding bikes. I love them kasi very convenient. Alam naman natin lahat yan, kaya nyo nga pinanonood tong video na to eh. So, ang unang video ko will be a review of my own bike, yung Trinx KA 2016D. Luma na tong bike na to eh. This bike was released around 2015, 2016, kaya nga 2016D ang name niya. At this is my second bike. Ang unang bike ko is yung Trinx Dolphin 1. Ito yung bike niya, yung Trinx Dolphin 1 na yan. Kaya lang, ang bigat eh. Sobrang bigat niya. As in talagang, pag nakatupi siya, halos hindi mo siya mabuhat. Kasi sobrang bigat kasi steel ang frame niyan, steel ang fork and everything. So parang ang bigat, hindi ko kaya, hindi ko trip yung tas 1x pa siya. At naka 7 speed lang na tourney na shifter yan. So nung una, okay lang sa akin. Yung pinagamit ko lang around the city, around the block yung pagbibili ako. Pero, nung nakita ko online na nagbebenta ng Trinx KA 2016D, ang ginawa ko, binenta ko kagad tong bike na to. Tapos binili ko yan. Yan Trinx na yan. Unang-unang pagkakita ko pa lang nung pinuntahan ko yung guy, nagustuhan ko na kagad yung bike. Unang-una, it's very light kasi alloy na yung frame, alloy yung fork. Tapos the best dyan is nung napansin ko na, hindi ko muna napansin kagad, pero nung nakita ko na 2x na siya, 8-speed Claris group set, doon ako talagang, okay ito Pero mostly na-impress ako doon sa gaang niya. Compared doon sa dati kong bike. Compared doon sa Dolphin 1, ito parang kalahati lang yung bigat niya. So, yung Trinx KA 2016D, ang specifications niyan 20-inch aluminum disc frame, high tensile steel disc fork. Ang pedal niya, yung foldable pedal. Ang crank niya, yung Prowell na solid na 52-42 teeth. Front and rear derailleur niya Shimano Claris. Tapos ang shifter niya, micro shift 16 speed. Ang cassette niya, 8 speed na Shimano KMC 8 speed. Alloy hub, alloy disc, double wall rim. Tapos Kenda Quest 20x1.5. Tapos disc brake na rin siya, alloy handlebar, rubber grip and everything. Nung nakuha ko to na Kenda Quest pa to na na 20x1.5. Kaya lang di ko trip yung may white wall. So pinalitan ko siya ng bagong gulong na mas manipis na 1.3. More on pang road siya kasi siya yung smooth siya. So smooth rolling siya. So mas gumaang siya nung pinalitan ko. Tapos ang maganda dito dahil 2x siya, mas marami kang options for climbing at saka pag gusto mo na mabilis. Kasi usually pag 1x ka lang naka 52 cassette ka or 50 cassette, medyo mahirap talaga sa akyatan, hindi mo kakayanin kasi wala kang smaller cog para ilipat doon pagkuwari talagang mataas na Yun ang biggest difference niya pagdating compared do sa Trinx Dolphin 1 ko dati. Tapos talagang trigger shifter siya, hindi siya yung parang yung shifter niya yung anong tawag doon sa ganun, yung iniikot, nakalimutan ko na. Pero yun talaga ang biggest difference niya. Doon talaga ako na-impress na parang pang road bike na talaga yung setup niya. So nung pinalitan ko ng parang road tires, talagang lumabas yung performance ng bike. Lang dito talaga, minsan nabibiting ka kasi nga sa crank niya. Para sa akin, ang cons niya lang yung crank niya medyo malaki pa rin 52x44 So parang yung 44 parang malaki na rin na crank wheel yun na crank ring yun, parang malaki pa rin yun compared do sa compact sizes na lumalabas na nakagrupo ng Claris yung 5032 So ang plano ko rito, magpalit ako ng crankset 5032 na Claris din. Yun lang ang pero when it comes to braking, malakas naman ang brake niya. Pinalitan ko na lang yung brakes niya kasi luma na nung nakuha ko
Isa pang cons pala dito, lalo na pagdating sa mga trinks na bisikleta, may nakachat ako minsan na si Richard sa folding bikes. Nagbebenta siya ng mga folding bikes din. Ang sabi niya, problema daw ng trinks is madaling lumuwag yung mga screws. Na-experience ko yan first hand. Nagbabike ako, galing ako Nuvali. Nung tinupi ko yung bike ko, wala yung screw dun sa main hinge niya. So parang nalaglag yung hinge. Sabi ko, paano nangyari yun? Paano nalaglag? Buti na lang hindi bumiyak yung bike habang nagbabike ako. Ang ginawa ko noon, nagtanong ako sa mga UFB, sa mga grupo dyan kung anong gagawin. Nabibili lang pala yun sa mga screw shops, yung mga Mega Screwtech. Magdadala ka lang ng, papakita mo lang yung pinakabutas niyan. Kasi natatanggal din naman yun. Tapos hanapan mo siya ng screw na papasok. Fortunately, nakahanap ako. So, naging, na tuwing every few weeks, tine-check ko kung maluwag, tapos sinisikipan ko. So, yun lang naman ang niya. Pero in terms of performance, mabilis naman siya. Magaang na rin siya for the type of bike kasi nasa 12 kilograms lang ang weight niyan eh. Pwede yung pampagaangin niya kung magpapalit ka ng mas magaang na crankset, mas magaang na wheelset. Pero for me, medyo okay na yan. Kasi kung papalitan mo pa ng mas magaang yan, mag-road bike ka na lang. 'Di ba? Yun talaga, mas magaang at mas maano. So yun lang ang first bike check natin dito sa bike na to. Saka parang review na rin kung sinong may gusto or nagpaplano sa inyong bumili ng bike na ganito. Yun lang natin first bike check and review, guys, no. Sana nagustuhan nyo. If nagustuhan nyo, gagawa pa ako ng maraming video dito. Meron akong tropa, bike check din natin, Dolphin 2.0 naman yung bike niya. Tapos I'll try to get hold nung lalaking bumili nung Dolphin 1.0 ko. Bike check din natin yun. If any of you guys want your bikes ma-feature natin dito sa channel na to, message nyo lang ako rito. Lalo na yung mga ibang brands dyan tulad ng na mga Tern, na mga Crius, 'di ba? O kuwari yung mga high-end na mga folding bikes natin dyan tulad ng Brompton. Yan, pwede yan. Pwedeng dahon, kahit ano man yan. Message nyo lang ako. If I have the time, we can meet up tapos videohan natin yung bike nyo, and then we'll make a short bike check and a short review para matulungan natin yung mga ibang kapadyak natin dyan, katiklop natin dyan na medyo nag-iisip pa kung anong klaseng bike ang kailangan nila. So again, guys, if you like this video, please like and subscribe para lumaki na lumaki yung channel.